Punta tayo kina Ate Julie. Mamumusta po mga kalingap. At may sakit po si Ate Julie. Ay sarado mga kalingap. Baka po nandun sa bahay nila. At puntahan po natin si Ate Julie. Kala ko po nandito sa tindahan. Sarado po yung tindahan ni Ate Julie. Punta po tayo dun sa bahay nila. Kamustahin po natin yung kalagayan ni Ate Julie. Dito na po yung daan. Punta kay Ate Julie. Ito po yung bahay nila. Oh. Maganda pa rin po yung pintura. Ayun po si Ate Julie. Kamustahin po natin. Sunod nakaraan, may iniinda pong karamdaman si Ate Julie. Ayan, ang ganda po ng bahay. Oh. At yung doon ng kalingap. Ito na po pala yung entrance. Ate Julie, magandang hapon. Naka-face mask ka po Maaari pa po kaya akong huring kalingap. Nakasara ka ngayon ano? Opo, kasi po kagagaling ko lang din po doon sa provincial kalingap. Nag-alasortihan na maabutan po yung libreng sa opera po baga. Paano ko din po sana to kung anong maano nila. Anong sabi ng doktor Ate Julie? Ay, po, doon po kay Dr. Rojas po, may focus po ako. Tapos nagpa-second naman po kung ultrasound kay Dr. Kakawa po. May butas po. May butas? Ayun po yung ano yung butas daw? So may matris ko po, tapos 6 na po yung butas. 6 centimeter. Tapos dun po sa pecos po, 10 na po yun. 10 centimeter. Ayun po kalingap yung result. Okay Ate Julie, narinig ko man na. Yun pala. Kamusta yung nararamdaman mo ngayon Ate Julie? Ano po yung padugo-dugo po kalingap, hindi ko naaalis. Hanggang ngayon para kang laging may dalaw. Opo, lagi po. Ay, pambihira. Buti di ka nang hihina niyan. Di ilang buwan ka ng ilang araw na yan, Ate Julie? Hindi ko buwan na to kalingap. Buwan? Opo. Hindi nawawala. Sige po. Buwan na po to kalingap. Ay, okay lang Ate Julie. Kahit dito na lang. Hello, MJ. Bless ka, bless ka. Bless ka, bless ka kalingap. Bless. Bilad, bless ka. Pambihira ka. Bakit kaya itsura mo? Ang gala po. Laki na, no? Mamaya, mapalit. Puti hindi ka, nagiging, low blood. Kanon ba yun? Nabubusan ng dugo. Di ba po may mga talbos kamuti naman po ako yung ginagawa ko gagabi bago ako matulog. Pandagdag ng dugo. Isang basong... Tsaka yung ferrosulfate ba yun? Sangob yun, mga ganun. Hindi, yan. Yung kalingap ang inaano ko kaya kanina po din man ako nagtinda. Sabi ko baka po maabutan po yung sinasabing libreng paano po. Kasi karamihan daw po ng mga nagpo-opera doon sa matres po talaga kalingap. Mga foreigner daw po, yung taon-taon daw po talaga dyan may libre every January. Ngayon ko lang po nalaman na kaya napunta po ako doon. Ay di ko na po natapos na daw. Wala na daw. Kailan daw ang sunod? Next year na naman po, Year? January. Malayo pa, Ano sabi nung doktor na pina-check-upan mo Ate Julie? Ito po, kailangan pong masahin pa. Pero nasabi na po sa akin yung operahan daw. Kasi pwede naman yan sa gamot o operahan. Wala naman sinabing operahan daw. Hindi po, pagbalik sana kalingap, babasahin nila sila po yung mga desisyon na po. Pero nung i-ultrasound na po, result lang po yun, di ba po nababasa kalingap. Pero kita na po sa kasi sabi nila pag ultrasabi ng doktor. Hindi pa nababasa. Opo, hindi pa. Iba kailangan kasi nino pagbasa tsaka yung gamot na i-reseta. Kaya ako naman po nag-alasorte sa probinsya at libre nga daw. Hindi ko muna nakabutin. Dapat mabasa na yung dalawa na po yung result ko kalingap. Magkaiba. Second opinion. Pareho po yung private. Magkaiba ang result ko. May pecos. Dalawang beses kang pinag-ultrasound. Opo. May pecos po at saka may butas. Yung kay Dr. Kakawa, may butas. Yung po sa isa may pecos. Butas at pecos po. Pecos. Dalawa magkaiba nga ang result. Kaya
Medyo, kamusta naman yung business mo, Ate Julie? Okay naman po. Pero sa mga Tuloy-tuloy. kalingap, ano muna po kasi naisip ko nga po, unahin ko muna ang kalusugan ko kasi baka po himala ng himala eh. Oo, man po mga anak ko, di ba po? Oo. Pero lagi ka namang nakakapagtinda. Minsan po, ngayon po sana, pwede ba po ako magano ng meriendahan? Kaya inisip ko po, may naghahanap ng uling, maripak muna po ako para bukas maghapon ako. At least araw-araw man siguro. Opo. Baliban na lang kapag ka may check up ka. Opo, schedule Oo. po kasi. Po. Pero nakakaano naman po ako pag nakaano ko ng nakakabawa naman po paghahapon. Mabenta po kasi paghapon kalina. Hapon. Meriendahan yung talagang tuas naman po talaga. Sa turon pa lang po ang lalayo nung nakakarating sa akin. Dinadaya yung turon ko. Ay kaya lang po kahit na po baga sabihin na din po sa isip ko yung parang nadidistract din po ako sa minsan nasakit po kasi kaya sabi ko unahin ko na muna po itong Buti, hindi ka man hindi ka naman na minsan nahihimatay. nakakatulog. Hindi po minsan nakakatulog pag nasakit. Hindi po minsan nakakatulog. Kaya lang po Kasi masakit. iniiwas ko na lang po, pinopokus ko na lang po sa paghanap buhay. Kasi pag pinukusan ko po kalingap na lagi isipin ko, mas lalo pa akong maaapektuhan. Kapabasa mo na sana, kaso wala kang pera. Schedule po. Sana po yung Martes kay Dr. Kakawa, nagtawag na po sa... Mabigay akong pangdagdag lang ha, Ate Julie. Pandagdag na para dyan sa kalusugan mo. Para makaano ka na. Pandagdag ito, Ate Julie. Siguro sa mga kahit okay lang na huwag kang yung unahin mo yung kalusugan mo. Yung savings. Ate Julie, sa channel natin yan. 2,000 para panglakad-lakad ka. Kasi mas maganda sa ka na muna sa mga public hospital mas mahirap ang buhay. Gaya nga po sa kalingap sa yung pera ko po baga pinupuhunanan ko, hindi ko po ginagalaw. Yung kaya po ang ginagawa ko, nalapit po ako sabi may sa mga ganyan po sa reject po minsan. Mapila ka po magkapon pagdating sa ikaw na yung sa interview Ba't daw reject? Minsan walang pondo. Ganong Di ba meron naman sa mga sakit? Di ba? po, nagdapit po dati sa kapitulyo ng kalistangan po ako dun pero labas na po isang buwan yung 900 po. Wala pa din po ngayon. Hantay po, na-chat po ako kung meron na po. Masabi, wala pa daw po. Sa DSWD. Naman po sa DSWD kailangan po kasi may parang yung may price quotation po bagang maano ka sa 3K. Yun po sa akin kasi yung ultrasound po, mag-ano ka doon sa ganun. Yun po sa akin kalingap kasi yung pagpabasa po, mura lang naman po, 600. Tapos po sa ultrasound po, 1K po yun. Sige na Dapat nasa mas mataas pa sa 3,000. Opo, ang maano mo dapat po sa DSWD. Di ba? Mo muna, ipon-iponin mo muna yung yung mga bills mo, pakita mo yung mga resibo. Hindi po kasi pag nag-ano yung bayaran na diretso. Maganda po kasi pag nag-ano ka po doon, kailangan sama na din yung reseta na pag binasa na po yun, may reseta ka na. Di sama-sama na po sana yun. Yung reseta tapos bibigyan nilang pondo yung reseta. Opo, parang sa ganun po. At meron din malasakit Si Cedric yung pinaopera namin, talagang nakalibre yun. Ganun na po sana. Pinaoperahan namin sa buto. Kasi sa Naga malayo, marami. Lalabas ka talaga ng maraming pera din. Kasi balik-balik Sabi ko sa karamihan po ng ako pa yung napili magkamero na ito na walang kakayanan magpagamot kalingap. Wala ka lang sa Opo, yun na lang nga po ang inaano ko kalingap. Kasi po, sabi ko nga po yung pag nahinga akong tulong. Pag sa Boreal po, ang bilis, may pondo sila, madali mabigay tulong. Pero pag yung gustong isalba yung buhay po, ang hirap po, ang hirap. Ganyan talaga, Ate Julie. Ang ganda dito, Ate Julie, sa madami kang pananim. Ganda ang may malunggay, may mga taro, may kalabasa. Tama, Ate Julie, nakikinig ka sa nakikinig na po si Ate Julie sa mga payo natin. Ayan, halos palibot na sila ng Tapos ang negosyo mo, Ate Julie, ito uling nyo, tsaka po mga pang-ulam. Nakakatuwa kalingap kasi hindi lang po sa pang-ulam. Minsan pag may mga dayo pa dyan nakarain, kaya nagbili na po, nilagay ng sabaw pag nakarain. Parang na-imagine ko po pag yung... Maganda may misa-misa doon sa labas. Opo nga, papagawa ko nga po yung kalingap kasi pag nakarain po sila. Walang makainan doon. Kaya lang yung kahapon, isang beses po dahil sa aksidente lang po kalingap. Nagtinda ko ng palamig, isang puno itinipla kasi mabenta ang palamig. Aksidente nga po baga, may mabili sa anang isa, siguro napadagan dun sa
bumagsak yun, basag na palamigan ko. Ay, nabasag ano. Basag po, wala pa akong benta. Pero ano naman po, di ko naman po talaga pinabayaran ko din naman po sa, kasi ano ko po yun sa business ko po, tsaka sa Kahit yung nabasag na ano lang. basag po, nahati po talaga yung palamigan ko. Wala pa pong benta, 10 at tsaka yung 118 po bagang pantimpla. Matanda Hindi na. man po. Bata pa. Dati, mga kaidadan ko lang din po kalinga. Siguro, Mga pabigat mga kaidadan ko lang din po. Ah. Mapili po sana. oo. Ibig sabihin ka lang, napapatong niya yung Dapat nakausap mo ng maayos na pasensya ka na, kailangan ko talaga yan. Alaman po yung pasensya na. Tapos sabi niya, nagbayad naman po siya. Ay, Pero buti ngayon may po, pambayad. dahil sa may tungkol sa pinipon mo po kalingap sa negosyo ko. Mm. Higit pa doon sa nabili ko, mas dalawahan na po yung nabili ko na may gripo Mas na. maganda. Pinaganda mo na. Opo. May gripo na. May gripo na. Kasi ang Oo. purpose ko po nun, kasi ngayon tag-init man na po, meron po nung para sa gulaman po baga may gatas, tapos isa sa palamig. Para ano po. Mm. Marami na din po kasi kami rin sa nagtitinda kalingap po. Kaya, nasa ano na lang po, nasa tao na lang po talaga kung saan maano. Mm. Talaga pong Basta ano ka lang sa ano mo, malinis. Importante malinis. Siyempre masarap. Tsaka tama lang yung presyo. opo yung upward lang po talaga naman. Basta ano ka lang lagi. Yung ano, tama lang. Nag-train Kumikita ka. Opo. Hindi naman yung sobrang ano, Opo, anak. sobrang ano, Opo, Diyos. Ganun naman katal po madaldal na si MJ mga kalingap dati. Di pa ito nagsasalita eh. Ilang taon na po yan? Tatlo na po kalingap nung 17. Galaan ang gawin. Para kasi Ate Jamaica mo ah. Opo. Pag nga po, pag nagagalitan ko, bisa naiiwan ko di masama. Chumbong kita kay Ate Maymay. Ay, kung nasaan? Ingkol. Susumog na po Ate Maymay. Yan po mga Pero kalingap. sa amin daw po kalingap ang pekos kasi normal lang daw po sa kababaihan. Ano yun? Ano yan eh? Sis yan eh. Ay, sis po kalingap. Oo. Nakita ko po kalingap yung pag ano sa akin, parang mga tapal na tuko. Yung parang mga dugo. Ano mo? Oo. Kita ko po sa ultrasound. Sis yan eh. Eh, ang dami ko manak akong anak, ba't nagkapekos po ako? Diba dugo mo na ata? Buti nga, yung iba kapag may pikos di magkaanak. Opo, Ikaw, opo. madami ka Ang ng dami anak. naman, huli naman na naglabas, ano po? Okay na yun kahit sa, Opo. kaysa sa yung ano, walang hindi makabuo ng anak. Opo, na ano na po kunan. Mm. Kasi parang namayor yung ano ng pekos. Mm. Yan, Minsan nga po kalingap, may taga rito po pala sa Mercedes, no, sa may Iglesia na Cristo. Naligo po ako sa Mercedes, tapos nakita po ako, uy, ikaw yung ina ni ano ni, may kang sabi. Sabi ko, kilala mo ba tayo? Ay, oo, taga-subaybay niyo ako, mulat i-vlog kayo. Sabi niya ganyan. Sabi, ano ka, kasi yung ano mo, kasi yung kalusugan mo. ito po nga, napapanood niya po meron ako neto. Kasi ako dati ganyan, pero nagpa-opera ako, nakapatatlo na po siya opera, bago nawala po talagang ano niya. Oo. Sabi ko naman sa isip ko po, Diyos ko po, ano mo po kakayanan ko makapagpagamot? Try natin sa mga public hospital. Ay, public kasi pag private, mahal yan. Mahal po, opo. Ano ka lang. 1K po. Tsaka, samahan mo ng panalangin. Opo, yun naman. Pero yung business mo, Ate Jolie, okay man. Okay Wala, naman. di ka man nalulugi. Opo, okay. Kumikita man. Opo, nakabayad na nga po ako kalingap sa barangay. Yung sa business permit, 1 year na po yun. Tapos advance naman po yung binigay kong renta hanggang March na po So, yun. ngayon, sarado kasi nga, may ano ka, Nagpunta po ako nagpunta ka ng, doon. Baka sakali po makaano. tapos bukas na Bukas ulit. na po ako. Tsaka ito po mga ano ko, dadaranin ko na po din. Tsaka yung niyog. Meron na po yung mga paninda ay. Sige, pag-pray lang natin yung ano, Ate Jolie. At least, ang nararamdaman mo, yung padudugo lang, wala na, diba? Tsaka minsan po kayo, basta pag naano po ako, ewan ko po kung may bawal ang ganito po. Nakakiro. Bawal yung nga yung mga ano daw, inflammatory food, kagaya ng mga manok, Ay, hindi ko man po alam ng kanina mga, kasi wala man sinabi. mga seafoods. Ay, seafood din po. Oo, yung mga mapupula. Isda, Ay, pwede pero may naman. talbos kamuti kalingap. Nagang inom-inom ako sa Hindi, baho. sa ano naman yun, sa, Pampadagdag po. hindi, Herbal ibig lang. kong sabihin na mapula yung sa dagat. Yung Di ba pag opo. niluto mo, magiging pula na sila. Opo, gaya ng alimang ano po, hipon. Mm-mm. Kuya po, Yung mag-healthy foods ka, gulay, mga ganyan. Opo, Basta healthy lifestyle. tsaka yan po, Katulong malunggay din yan. kalingap. Ang tanim ko yan ang ginagawa. Yan, maganda yan. Binababad ko lang sa mainit. Maganda yan, Ate Julie. Ayun na. Malunggay.
Si Jamaica, wala pang sulat? Wala pa po kalingap. Wala pa pong sulat si Ay, gusto ko nga Jamaica. po kalingap sanang mag-chat po doon sa GC ng Sister of Mary. Kasi po, hindi ko po talaga, parang natakot po ako ngayon sa nalaman ko po doon sa provincial na sinugmat po yung anak niya ng makagat ng aso. Kasi si Jamaica po nakagat yun ng tuta lang gabi. Tapos Kailan? po, kalingap, bago po siya ng Sister of Mary, nakagat po yun ng tuta. Gabi po yung, tapos ang makagat siya, kinagabi nun, nilagnat po siya. Tapos kinamagan yung tuta, namatay yun. Eh, Namatay yung tuta na kumagat? kalingap, pero di ko po siya napaturukan. Bakit di mo sinabi sa amin? Para po, Matagal na yun. Matagal na kalingap. Wala Nabuhan na siya ano dun sa natin. 6 na po, mag-8 months na po. Kasi 8 doon ko months nalaman na. po sa provincial yung sinugmat ba, yung parang, Ayun, naglayas-layas siya dati. opo. Nung time na yun. Gabi po, nadaan na daw po yung tuta. Kala niya po bato. May tuta po pala. Tapos siguro nakapatay po. Dapat maano siya. Nilagnat po siya noon. Parang, siyempre kalingap, mga bili-bili pa yung gamot noon. Hindi ko po baga alam na may paano man ang ano. Naalala ko yung anak ko nung sa provincial na sabi nga sinugmat lang doon. Matagal na din nila na paano. Na ano po pala yung rabies. Sabi nila. Kaya sabi ko, Kailangan maganda po, ma-chat po yung sa sister mo patulog. Sa bagay doon naman, may check up naman doon sa ano. Pwede po Dapat masabihan. Paturukan na lang ano po. Kasi na din po ako, baka sugnatin. Matalino naman si Jamaica, siguro sasabihin niya na ano. Pero maganda makontak siya o masulatan ba. Paano ba? Di ba may mga 1 times a week pwedeng mag-call? Opo. Gumamit ng cellphone para... Hindi po, yung mother po ang nakaka-receive ng mga chat ng mga parents po kasi may GC po. Oh, pwede naman Kaya mag-chat nga ka. po, ano ko nga Okay, po chat mo yun. Kasi, Kasi parang ano po ako doon sa delikado yun. Ngayon lang din namin nalaman na may ganun na nangyari kay Jamaica. Oo, totoo po yun kalingap. Grabe. Pag-pray natin yung mga ganyan, Ate Julie. Pangit po palang baliwalain yung kasi Ay, bawal magbaliwala talaga, Ate Julie, ngayon. Kumaga po eh. Sabi ko asin yung tuta na dala-dala ni Jamaica, patay na po. Doon din sa mismo sa nakagatan niya ng pwesto, doon din namatay. Pero si Jamaica nilagnat yun. Dalas po siguro sa malakas ang resistensya ni Jamaica. Oo. Parang Kumbaga nadala-dala niya po. Pero kailangan Huwag naman sana, Diyos ko po. Sige, Ate Julia, God bless sa iyo ha. Mga lakarin mo yung pasensya na sa pangdagdag ko. Ay, malaking Kasi tulong na to medyo kalingap. mahina na ang views natin. Pero mo kalingap, hindi na ako mapila, hindi na ako maano. Oo. Thank you po. God bless at sana tuloy-tuloy din yung negosyo mo. Sana gumaling ka. Malaking tulong nga po yun na sa business namin kasi hindi na po baga kami ng problema na kakainin, ng ano. Oo. Lusog na ng mga anak nyo. Sige po at paalam po mga kalingap. Salamat sa panonood.